habang sina Tatay Dadoy, Tatay Damaso at Arturo. Nagulat ang mga ito nang may makitang anim na mga nilalang ang mabibilis na tumatakbo sa talahiban. Papunta ang mga ito sa kanila. Kapwa na kasuot ang mga ito ng kulay birdi na kasutan. May dalang parang latigong baging ang anim. Mahahaba ang mapuputing mga buhok at mahahaba din ang mga ilo at tainga nito. Mga inkanto, alam na nila ang pagpunta natin dito sa lugar. Kailangan na magtago muna tayo, damaso. Ang sabi ni Tatay Dadoy, at agad na ibinudbud kagad sa paligid ang dalang pulbo. At agad na tumabi sila doon sa mga puno ng kahoy. Ang sabi pa ni Tatay Dadoy, Huwag kayong kumalaw hindi tayo makikita at maramdaman ng mga inkantong yan. Nanatiling nakatayo lamang ang tatlo at dinadaanan lamang sila ng mga inkanto. Pagkalipas ng ilang minuto, umalis na ang mayto ito. Kaya agad na naglalakad si Natatay Dadoy papunta doon sa may Doon sila dadaan para mas makalapit pa doon sa kabahayan. Nang makabalik na ang mga engkanto. Sabi agad ng mga ito kay Bangkok. Wala po kaming nakikitang mga tao doon sa kakahuya, ng Bangkok. Nagtataka itong si Bangkok dahil kahit siya, naramdaman din niya ang mga taong ito kanina. Bakit biglang nawawala? Tinawag niya ang pamangkin na si Jonas at ang sabi nito, Jonas, bago ka umuwi, Samahan mo ang mga tauhan ko na hanapin sa gubat ang mga taong pumasok sa ating mundo. Pumayag naman kagad itong si Jonas at tinawag ang kaibigang inkanto na si Karagwa para sumama din ito. At pagkatapos, agad na umalis ang walo at papunta na naman ang mga ito doon sa Kakahuya. Pero doon sa ilog, Nakita nila Tatay Dadoy ang isang nilalang na naliligo doon sa ilog. Isang kabayo na katawan ng tao ang kalahati at agad na napansin sila ng mga ito. Agad itong tumakbo sa pangpang at kinuha ang napakalaking palakol nito at agad na sumugod sa kanila. Napatras agad sila Tatay Dadoy, Tatay Damaso at Arturo. Hindi nila inasahan ang ginawa ng nilalang. Sobrang napaka-agresibo naman ito. Mga tampalasan ng mga nilalang. Paano kayo nakapasok dito sa mundo ng mga inkanto? Ang sigaw nito habang hinahataw sila sa dalang palakol. Tumalon kagad itong si Arturo at sinangga ang hampas ng palakol nung nilalang. Pagkatapos, umikot ito at sumakay sa likod ng nilalang. Pinilipit niya ito sa ulo at itinumba sa lupa. Kinubawan agad ito ni Arturo at sinapak sa mukha. Pero mukhang malakas din ang nilalang. Mabilis itong umigpaw para makawala kay Arturo at sinipa siya nito gamit ang dalawang pa sa likuran. Tinamaan si Arturo sa Libdib at tumasik doon sa puno ng kahoy agad naman na umikot si Arturo at bumagsak gamit ang mga paha. agad naman na sinalakay nila Tatay Dadoy at Tatay Damaso ang nilalang isang sapak ni Tatay Dadoy natumba agad ito sa lupa at sinundan pa ng sapak ni Tatay Damaso pero nasangga ito ng nilalang at sa isang hampas sa hawak nito na parakol, muntik nang masapol ang ulo ni Tatay Lamaso. Buti agad itong nakayuko at isang sapak sa tagiliran doon sa nilalang. Napaigik ito at isang sipa pa ni Tatay Dardoy sa panga. Tuluyan na itong bumagsak. Tumalon pa si Arturo at bumagsak ang mga paan ito sa tiyan ng nilalang. At napasinok agad ito kinuha agad nila ang palakol na dala ng nilalang. Ang sabi ni Tete hindi kami na pareto para kalabanin kayo. May importanteng sadyak kami dito sa inyong lugar. Mga tao, mga tao ang dahilan ng pagkamatay ng aking anak, ang anas ng nilalang. At pagkatapos, tinulungan nila itong makatayo wala kaming kinalaman sa pagkamatay ng anak mo at iba ang sadya namin dito. Naglakad ang nila lang papunta doon sa may puno ng kahoy. Kapag nakita kayo ng aming pinunong bangkog, papatayin kayo. Kaya mas makakabuting umuwi na kayo sa iyong mundo. Pagkatapos, tumingin ito sa kanila. Ano ang kailangan ninyo dito sa aming lugar? Sagot naman ni Tatay Damaso. Hinahanap namin ang pangalan na Jonas. Isang aswang na galing sa mundo ng mga tao. Muling napatitig ito sa kanila at parang nagtataka. Bakit nyo hinahanap ang pamangkin ng aming pinuno? Ang sagot ni Tatay Dadoy may importanteng pakay kami sa taong ito. Si Jonas. Si Jonas ang pumatay ng iilan sa mga inkantong kumakalaban kay Bangkok. Salot ang taong yan dito sa mundo ng mga inkanto. Hindi namin kaya ang kakayahan ito. Pati nga ang pinuno namin na si Bangkok. Kinukusinti ang mga ginagawa ng binata Pagkatapos, sabi ng nilalang, sumunod kayo sa akin. May mga paparating. Sigurado akong agad na naramdaman na kayo ng mga karagwa. Magtatago muna kayo. At mabilis nang tumakbo ito papunta doon sa kabilang bahagi ng kakuyan ng ilog. Sumunod naman agad sina Tatay Dadoy, Tatay Damaso at Arturo. At ilang minutong lumipas, pumasok ito sa isang lagusan doon sa may batuhan. Tumigil na sina Tatay Damaso, Tatay Lado at Arturo. Hindi pwedeng magtiwala ng basta-basta sa isang inkantong ito. Tumigil na din ang nilalang at lumingon sa kanila. Wag kayong mag-alala. Ako si Damuhaw, isa sa mga inkantong naninirahan dito sa lugar. At isa sa aking pamangkin ang nabiktima ni Jonas. Tutulungan ko kayo para makalapit doon sa teritoryo nila. At ang balita ko, babalik na itong si Jonas sa mundo ng mga tao. Sa narinig, agad na pumasok na rin si Tatay Dadoy sa loob ng batuhan. Pero nag-uusal muna ang mga ito ng mga orasyon. Hindi pwedeng magpabaya dito muna kayo pansamantala hinahanap pa kayo ng mga mandirigmang inkanto pero lingid sa kalaman ng tatlo naramdaman pa rin sila ni Jonas at napangiti ang binata nang maramdaman ito ang presensya ni Arturo ayos ang aswang ngayon ang kusang pumasok sa mundo ng mga inkanto suminyas ito kay Karagwa. Nang lumapit sa kanya ang inkanto, sabi ni Jonas, Karagwa, narito ang aswang na nakalaban natin doon sa lugar ni Lululodyo. Narito lang sila sa paligid, humanda ka na. Pauwiin muna natin ang mga kasamahan nating inkanto. Hindi pwedeng malaman ni Tiyo Bangkod na narito ang mga nakakalaban natin tayo na ang bahala sa mga ito karagwa. Nag-uusal agad ng orasyon itong si Jonas at papunta na ito doon sa batuhan kasama ang kaibigang inkanto. Agad naman na naramdaman ito ni Damuha nang makitang lumilipad ang mga paniki na nasa loob ng batuhan. Agad na sumilip ito sa labas at nang makita ang paparapit na sina Jonas at ang inkanto. Sabi niya agad. Doon, kina na doon. Nandito si na Jonas. Kaya napatakbo na din ang tatlo para sumirip. Sabi ni Tatay Dadoy, Yan na ba ang pumatay kay Pascual at usi Arturo? Oo, Tatay Dadoy, yan na si Jonas. Lumingon si Tatay Dadoy tayda Damuhaw at ang sabi nito Maraming salamat sa tulong mo. Pero kusa nang punta at lumapit ang aming pakay dito sa inyong mundo. Kaya umalis ka na. Baka may makakita pa sa'yo na kasama kami. Kami na ang bahala sa dalawang ito. Ang sagot naman ni Damuha. Huwag kang mag-alala tanda. Kaya ko ang sarili ko. Nang makalapit na sina Jonas doon sa batuhan, nakatayo ito sa harapan ng bunganga ng butas. At narinig nilang sabi nito. Lumabas na kayo. Ako ang kailangan ninyo. Narito na ako. Nangangalit ang bagang ni Tatay Dadoy pagkakita kay Jonas. Tingnan natin ngayon ang lakas mo binata. At lumabas na si Tatay Dadoy, Tatay Damaso. Habang nakasulod naman si Arturo hindi na kami mahirapan pang hanapin ka, binata. Sige, ipakita mo ang lakas mo ngayon. Napangiti itong si Jonas nang makita ang dalawang albularyo at si Arturo. Hoy, aswang! Nagsama ka pa ng mga ugod-ugod ng mga matatanda. nag uusal na itong si Tatay Dadoy ng mga orasyon at ikinarga na ang agimat ng kabal at ang agimat ng saging nagsasalita pa sana ang binatan si Jonas. Pero biglang nawala sa kanyang harapan si Tatay Nanoy. Mabilis na itong umataki sa binata. Napapatras agad si Jonas at may kinuha agad ito na isang latigong baging. Pero bago niya ito may hampas kay Tatay Nanoy, tinamaan na ito ng sapak sa tagiliran. Sobrang gulat ng binata. Hindi niya nakita at nasundan ang galaw ni Tatay Dadoy. Tapasandal ito sa puno ng kahoy. Sinubukan namang tulungan ito ng kaibigang inkanto na si Karagwa. Agad itong tumalon at sinalakay si Tatay Danoy. Pero biglang humarang itong si Tatay Damaso. Gamit ang isang maliit na patpat, hinampas agad ito ang inkanto. Buti na lang agad itong nakailag at napapatras. Ang sabi ni Tatay Damaso. Ako ang harapin mo, Inkanto. Huhulihin kita ngayon at ikukulong kita sa mundo ng kawalan. Ang sabi naman ni Tatay Dadoy, wala akong armas na gagamitin. Gamitin mo ngayon, Binata, ang lahat na kaalaman mo dahil hinding-hindi kita patatawarin sa ginawa mong pagpatay sa aming mga kaibigang albularyo. Dito na napatitig itong si Jonas doon kay Tatay Dadoy. Ngayon, napagtanto na niya na paghiganti ang pakay ng mga taong ito. Agad na ikinarga ni Jonas ang kanyang hawak na agimat at ang bigay ng kanyang ama na isang kanto na buto ng bunga ng isang kahoy ng almeras. Ang punong ito matatagpuan lamang dito sa mundo ng mga inkanto. At tanging mga dugong bughaw lamang ang maaring gumamit ito. Tulad ng mga namumuno dito sa mundo ng mga inkanto, dito sa mundo ng mga karagwa. Matapos na maisubo ito ni Jonas, agad na naramdaman niya ang pagtubo ng mga balahibo sa kanyang buong katawan. Humaba ang kanyang mga kamay at lumabas ang mga matutulis na kuko at pangil. Pagkatapos, agad na sinalakay si Tatay Dadoy, ni Jonas. Sobrang bilis nito, pero agad na sinalubong ito ni Arturo. Mabilis na tumalon si Arturo at dinamba itong si Jonas. Nang mapang-abot ang dalawa para itong mga pusang nagkakalmutan agad habang tumatalon-talon sa itaas ng mga pulo at nagpagulong-gulong doon sa damuhan ngayon sa isip ni Arturo hindi na siya tatablan ng anumang hampas gamit ang dahon na taglay ng kalaban dahil may panguntra na itong si Arturo nabigay ni Tatay Dadoy nakasukbit sa kanyang biwang ang isang malita buti na may laman sa nilagang mimusa tinamaan ito ni Arturo ng isang malutong na kalmot sa leeg kaya tumalsik ito at tumawa doon sa puno ng kahoy. Agad na sinundan ito ni Arturo at isang atake pa ang pinakawalan. Pero isang sikwat ang ginante nitong si Jonas at tinamaan si Arturo sa dibdib. At nang makita ni Arturo na may kinuha itong si Jonas na parang isang buto at itinapal ito sa noon ni Arturo, agad na napagulong siya patas. Pagkatapos, agad itong tumalon pa itaas at umikot ito sabay pakawala ng ilang sipa at kalmo. Mabilis din na nakaikot itong si Jonas sabay talon sana doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Pero ang bilis ni Tatay Dadoy na nahawakan ang mga paan ito sabay hila pabagsak sa lupa. Pinagtutulungan na ito nila Tatay Dadoy at Arturo. Kaya napapatas na itong si Jonas at tinamaan na naman ito ng isang sapa ni Tatay Dadoy at isa pang kalmot ni Arturo. Walang nagawa na din ang kaibigan nitong si Caragua dahil abala ito sa pag-ilag sa ginawang pag-atake ni Tatay Damaso. Sa isip ni Tatay Damaso, kapag matamaan lang niya ang inkantong ito, agad itong maikukulong nang gamitin naman sana ni Jonas ang dahon ng halukhok Ang sabi ni Tatay Dadoy, hindi na yan obra sa amin binata. Mag-isip ka pa ng ibang paraan kung paano kami labanan. At isang atake na naman ni Tatay Dadoy, bagsak na itong si Jonas. Galit na galit na ito. Ngayon, napagtanto na ng binata na malayo ang kakayan niya doon sa matanda. Ang nasa isip niya ngayon, kailangan ng makatakas para makapag-isip muna ng mga dapat na gagawin para makaganti sa mga ito. Iiwan na lang sana niya ang kaibigang inkanto. Pero bago siya makapag-usal ng orasyon, nasa harap pa na niya si Tatay Dadoy at hinawakan na ito sa liig. Ngayon binata, pagbayaran muna ang ginawa mo sa aming mga kaibigang albularyo isinandal ito ni Tatay Dadoy sa puno ng kahoy. Pero may paraan pa itong si Jonas dahil may kaalaman ito sa lason. May kinuha ito na isang bulaklak na kulay itim at inihagis ito sa harapan ni Tatay Dadoy. Nang maamoy ito ng albularyo, agad na napapatras ang matanda. Parang sumuot ang amoy nito sa kanyang utak at nahihilo si Tatay Dadoy. Pero bago pa makatakas itong si Jonas, dinaluhong na ito ni Arturo. At dahil may mga tama na ito, muli itong bumagsak sa lupa ng tamaan ng mga kalmo at pag-atake ni Arturo. Naamoy din agad ni Arturo ang baho ng bloklak na may lason. Nahihilo din siya. Arturo, amoyin mo ito ang sabi ni Tatay Dadoy sa bayhagis sa dalang maliit na buti. Agad na inamoy ni Arturo ang laman ng buti na ibinigay ni Tatay Dadoy. Mabisang panguntra ito sa lason na pinakawalan nitong si Jonas. Pagkatapos, may kinuha pa si Tatay Dadoy ng mga dahon. Pinipisil-pisil niya ito gamit ang dalawang kamay. At pagkatapos, mabilis na isinaboy ito sa paligid. Ang napakabahong amoy kanina naggaling sa bulaklak ni Jonas. Napalitan ito ng napakabangong amoy. Arturo, tapusin na natin ang binatang ito. May naramdaman ako na may mga paparating. Naramdaman din ito ni Arturo. Kaya tumalon ka agad ito at dinamba itong si Jonas. Nang hihina na ito si Jonas. Pero lumalaban pa rin ito. Habang si Karagwa, natatamaan na ito ni Tatay na Maso. Napaigik ito at akmang tatakas na din sana. Pero mas maagap itong si Tatay na Mabilis itong tumalon at dinamba si Karagwa na nagpanggap na sana na isang puno ng saging. Akala mo, maluluko mo ako sa mga orasyon ng paninglang inkanto ngayon hindi na kayo makabalik pa sa mundo ng mga tao at mabilis na na nag-uusal si Tatay Lamaso habang hawak ang magkabilang sintido nitong si Karagwa. tumitili na itong inkanto habang unti-unting bumagsak ito sa lupa at pagkatapos nagiging halaman ito na may isang malaking blok lang na kulay asoy. Ito naman si Jonas. Nakagawa pa ito ng paraan. Mabilis itong nagpalit ng anyo at ginaya ang katauhan ni Arturo. Pilit pa rin itong lumalaban ng mga kalmot at pag-atake kay Arturo. Pero napangiti si Tatay Dadoy. Na Nakakaawa ka naman binata. Hindi mo ako maluloko sa mga paraan na ganyan na markahan kita kanina. Mabilis na umatake si Tatay Danoy habang nag-uusal ng mga orasyon. Hinugot na din niya ang sinturon na suot. Kailangan nang tapusin ang anininggaw na ito. May mga engkanto ang paparating doon sa lugar. Kailangan na makaalis agad nila at makauwi doon sa mundo ng mga tao. Pinaghahataw na ito ni Tatay Dadoy gamit ang sinturong. Hanggang sa napasigaw na lang itong si Jonas at namimilipit sa sakit. Walang humpay ang ginawang pag-atake ni Tatay Ladoy kahit na nakahiga na sa lupa itong si Jonas. Para ito sa mga albularyong pinatay mo. Ang sabi ni Tatay Ladoy, tumalon naman si Arturo at pagkatapos bumagsak doon sa nakahigang si Jonas at ibinaon ang matutulis na kuko sa dalawang kamay doon sa leeg at dibdib. Isang mahinang angil ang lumabas sa bibig ni Jonas at tuluyan na itong binawian ng buhay. Agad na napalingon sila sa mga paparating. Napakaraming mga inkantong karagwa ang papunta sa kanila na tumatakbo doon sa ilalim ng mga kakahuyan. Tara na dadoy umalis na tayo sa mundong ito. Ang sabi ni Tatay Damaso. Kaya agad na nag-uusal si Tatay Dadoy ng mga orasyon at gumawa ng mga ritual kasama si Tatay Damaso. Nagpapakita na din ang kanyang abyan para agad na tulungan silang makabalik doon sa mundo ng mga tao. Pagkalipas ng ilang sandali, naramdaman nila Tatay Dadoy at Tatay Damaso na parang lumulutan sila sa kawalan. At tuluyan nang nakabalik sa mundo ng mga tao. Nasa gilid sila ngayon ng puno ng kahoy ng mangga na nasa unahan ng bahay nila na naisita. Pero nagulat sila dahil hindi nila kasama itong si Arturo. Dadoy, nasaan si Arturo? Nagtataka din si Tatay Dadoy bakit hindi natin siya kasama? Hindi na sila pwedeng bumalik pa sa mundo ng mga engkanto. Kailangan pa nilang magpalipas ng tatlong araw bago magawa uli ang mga orasyon at ritual. Habang si Arturo agad itong tumalon sa puno ng kahoy at napansin niya na nawala pala ang tila na nakatali sa kanyang braso nang maglalaban sila ni Jonas kanina. Kaya pala, hindi ito nakabalik agad sa mundo ng mga tao kasama si na Tatay Dadoy at Tatay Damaso. Sumigaw na itong si Dambuha Kaibigan, dito ka, dali. Paparating na sila. Kaya agad na tumalon si Arturo at agad na sumunod ito doon sa nilalang. Magtago ka dito sa loob at huwag kang lalabas nag-iisip din ng paraan itong si Arturo kung paano siya makakatakas sa mundo ng mga inkanto. Alam niyang may paraan at makakatulong ang isang nilalang na ito. Pagkatapos, may mga iniusal-usal itong si Dambuhaw bago ito lumabas sa batuhan para hindi maramdaman si Arturo ng mga paparating ng mga karagwa. At makalipas ang ilang sandali, nakita na nila ang bangkay ni Jonas. Agad na ipinalam ito ng mga inkanto sa kanilang pinunong Bangkok Labis ang pagdadalamahati nito sa pagkamatay ng kanyang pamangkin. Mga tao, mga tao ang may kagagawan. Magbayad sila sa ginawa nila sa aking pamangkin. Dahil nakita nila si Damuhaw doon sa lugar kung saan nangyayari ang pagkamatay ni Jonas. Agad itong inaristo at pinaimbestigahan. Habang si Arturo patuloy ito sa pagtatago doon sa kakahuyan at batuhan. May mga ginawang ritual itong si Pinunong Bangkok para makita ang memorya ni Dambuha at makita nito ang lahat ng mga pangyayari at naganap sa pagkamatay ni Jonas makalipas ang isang araw. Galit na galit itong si Pinunong Bangkok nang matapos ang ginawang ritual. Nagpatawag agad ito ng mga kasamahan at tinipon niya ang lahat ng mga malalakas na tauhan. Galugarin natin ngayon ang buong kagubatan na pa sa mundo natin ang isa sa may kagagawan sa pagkamatay ng aking pamangkin ipaghiganti ko si Jonas. Ako ang papatay sa nilalang na yan. At agad na umalis si na Pinonong Sakay ng hayop na Almera. Kasama nito ang labing dalawang pinakamagaling sa kanyang mga tauhan para hanapin si Arturo. Habang si Arturo gumagawa na ito ng paraan para mailigtas si Damuhaw. Hindi siya pwedeng bumalik na lang sa mundo ng mga tao kung hindi niya mailigtas ang inkanto. Dahil sa kanila, nabihag ito at naparusahan. Pero habang nagmamatsyag itong si Arturo, nasipat niya ang mga paparating na mga inkanto, ang grupo nila pinunong bangkog. Alam na agad ni Arturo na siya ang pakay ng mga ito. Kaya agad na tumalon siya doon sa lupa at tumakbo ito papunta doon sa batuhan para makapagtago. silyado ang batuhan ng mga orasyon ng nilalang para hindi siya maramdaman ng mga engkanto. Habang si Pinunong bangkog, hawak nito ang isang parang bulang kristal at kitang kita nito ang mga ginagawa ni Arturo. Sige, tumakbo ka lang nilalang. Tara na, tumakbo ang kalaban natin doon sa batuhan. Tandaan ninyo, ako lang ang papatay sa kanya. Ang parang bulang kristal na dala ni Pinulong Bangko, may laman ito sa mga ginagawa nilang ritual galing sa memorya ni Damuhaw. Kaya makikita nila si Arturo kahit saan ito magpunta at magtago sa loob ng kanilang mundo. Nang makarating na Sinabangkog doon sa batuhan. Agad na inutosan ito ang mga kasamahan. Pasukin nyo ang uban ng batuhan at halugugit. Mag-iingat kayo. Alam kong malakas ang isang yan dahil napatay nila si Jonas. Naramdaman agad ang mga ito ni Arturo at nagtataka din si Arturo bakit nakita at naramdaman pa rin siya ng mga ito sa kabila ng mataas na puder na ginawa ni Dambuhaw. Agad na lumabas si Arturo sa pinagtataguan ito at naghanap ng ibang lagusan palabas doon sa batwa. Pero nasipat na siya agad ng matauhan ni Bangkok at agad na hinabol. Nang makakita ng ibang lagusan itong si Arturo, agad itong tumalon palabas at tumalo na naman papunta doon sa isang puno ng kahoy. Pero mabilis na nakasunod sa kanya ang anim na mga nilalang, ang anim na mga inkanto. Habang sa labas ng batuhan, agad na umikot si Nabangkog para sundan naman itong si Arturo. Ang bibilis din ng mga ito na sinusundan si Arturo. Habang papalayo si Arturo, nakikiramdam lang ito sa mga humahabol sa kanya. Hindi pa niya alam kung anong klaseng mga kakayan meron ang mga ito. Pero biglang napatalon itong si Arturo doon sa batuhan. Nang biglang sumulpot sa kanyang likuran ang malaking nilalang na isa sa mga humahabol sa kanya. May hawak itong napakalaking itak. Mas malaki pa ito kay Arturo. Ang itak na hawak ng inkanto nabuwal agad ang puno ng tamaan ito ng hampas ng nilalang agad na tumalon si Arturo nang hampasin na naman siya sa hawak nitong itak parang sumabog ang batuhan ng tamaan ito ng atake ng inkanto. nang mapalingon si Arturo nang may isang maliit na nilalang ang agad na kumapit sa kanyang mga balikat at akmang kakagatin na sana siya nito ang ginawa ni Arturo. Hinablot niya ito at ibinalibag sa lupa. Pero tumalbog lamang ito doon sa lupa at muling bumalik sa kanya. Sinalubong agad ito ni Arturo ng isang sapak at tumalsik ito doon sa isang puno ng kahoy. Biglang may nakahawak na sa kanyang mga paa at ibinalibag si Arturo pababa sa lupa. Naabutan na siya ng mga tauhan ni Bangkoa at iba't iba ang mga kakayahan ng mga ito. Kailangan na mag-iingat siya. Nakita niya ang nilalang na agad na nakahawak sa kanyang mga paa. Kasing laki lang ito ni Arturo at payatin. Pero kagulat-gulat ang taglay nitong lakas. Agad na naituko niya ang isang kamay sa baigpaw at inabot ka agad ng kalmot ang isa na nakalapit sa kanya. Nakailag naman agad ito at mabilis na umatake sa kanya. May hawak ito na parang pamalo na may mga tinig sa dulo. At kahit na hindi tinamaan si Arturo sa bawat pag-atake nito, ramdam niya ang mga sugat sa kanyang katawan nang matamaan ito sa hangin sa bawat bigwas. Pero agad naman na ang kanyang mga sugat nang makakita ng magandang pagkakataon itong si Arturo. Agad itong tumalon doon sa may ilog at mabilis na papunta doon sa kabilang bahagi. Kailangan mo na niyang makalayo sa mga ito. Paparating na kasi ang anim pang mga inkanto. Kasama na itong si Bangkog. Humabol pa rin ang mga ito kay Arturo hanggang sa mabilis na siyang nagpalipat-lipat doon sa mga puno ng kahoy. Sabi ni Bangkog, mabilis at malakas din ang taong yan. Hindi ordinaryo ang kanyang mga kakayahan. Nakikita pa rin ni Bangkog si Arturo na mabilis na tumatalon-talon doon sa mga puno ng kahoy sa pamamagitan ng dalang bulang kristal. Sabi niya sa kanyang mga tauhan, Makil, sundan niyo ang mga taong nakatawid na doon sa mundo ng mga tao at patayin nyo ang lahat ng mga ito at kami na ang bahala sa taong niya agad naman na sumunod ang anim na mga tauhan ni Bangkok sa kanyang utos susundan nila sina Tatay Dadoy at Tatay Lamaso habang sina Bangkok mabilis na sinusundan si Arturo doon sa kakahuya pero tumigil na itong si Arturo. Batid niyang walang magagawa ang kanyang pagtakbo papalayo. Dahil kita at ramdam pa rin niya na nakasunod pa rin sa kanya ang mga engkanto. Tumalon si Arturo doon sa isang puno at umakyat ito sa pinakamataas na bahagi ng puno. Pagkatapos, umalulong ito ng napakalakas. Habang papalapit si Nabangkog, may hinala na ito na ang nilalang na nakakalaban nila. Lahi din ito ng aswang na tulad ni Jonas. Nakita nila na nakatuntong ito sa pinakamataas na bahagi ng puno ng kawi at parang naghihintay lang sa kanila. Humanda kayo. Parang gusto na yata ng taong ito na harapin tayo. Agad na humanda ang mga tauhan ni Bangkok habang papalapit sila doon sa kinaruroonan ni Arturo. Nang makalapit na sila, agad na nagkalat ang mga ito. Kasama ni Bangkok ang kanyang kanang kamay na si Uka. Isa ito sa mga pinakamalakas sa kanyang mga tauhan. May natatangi itong kakayahan na wala sa mga kasamang inkanto nila. Agad na umakyat ang dalawang inkanto sa puno ng kahoy kung saan naroroon si Arturo. Sobrang bilis ng mga ito. Pero bago nila maabot si Arturo, agad na itong nakatalon sa lupa at mabilis na inatake ang dalawang pangtauhan ni Bangkok, Sobrang bilis ni Arturo na hindi napansin ng isang inkanto ang ginawa niyang pag-atake. Magkasunod na kalmot ang pinakawala ni Arturo at natumba ang inkanto sa lupa. Agad naman na tumulong ang isa nitong kasama at hinampas kagad si Arturo sa dalan nitong latigo. Umigpaw si Arturo at bumagsak ito sa isang nakabulagta sa lupa at pinagkakalmot na ito hanggang sa mapatay na ni Arturo. Tumulong na din ang iba pa nitong mga kasamahan pati na si Bangkok. Tumalon si Arturo doon sa batuhan at papunta doon sa kabilang bahagi ng kakahuya. Agad naman na sumunod ang mga ikanto. Pero papasok pa lamang ang mga ito doon sa kakahuyan. Sinalubong na ni Arturo ang dalawa at tigisang sapak at kalmot. Bumagsak ang mga ito sa lupa. Pero agad din na tumayo at umataki kay Arturo. Tumalon si Arturo, paikot at sinakyan sa likod ang isang inkanto. Pagkatapos Ibinagsak ito sa lupa At pinagkakalimutan niya ito sa likod Pero agad na napaigpaw si Arturo Dahil paparating na itong si Bangkok. Hawak ang mahabang pamalo nito Kahit na nakailag agad si Arturo Tinamaan pa rin ito sa paa Tumalsik si Arturo doon sa batuhan Kahit na please lang Ang pagkatamaan ito sa kanyang paa parang buong paan ito ang naapiktuhan. Hindi ordinaryo ang gamit na armas ng kanyang kalaban. Napaluhod si Arturo nang bumagsak ito sa lupa. Nang hinampas ulit si Arturo, gumulong agad ito at inabot ang isang kalaban na umatake na din sa kanya. Niyakap ito ni Arturo habang nag-uusal ng mga orasyon at ibinagsak ito sa lupa. Pagkatapos inataki na ito ni Arturo ng sunod-sunod Napatay na ni Arturo ang tatlo sa kanyang mga kalaban Pero agresibo pa rin ang mga natitirang tatlong tauhan ni Bangkog Pati itong si Bangkog galit na galit habang papasugod kay Arturo Hinampas nito si Arturo gamit ang pamalo nito Nag-iisip ng paraan itong si Arturo kung paano maabot itong si Bangkog. Masyado itong madulas at mabilis at ang kukulit pa ng tatlong mga kasamahan nitong inkanto na patuloy na umataki sa kanya. Isang hampas nung isa na paatras si Arturo at kumuha ng lakas ng tumalon nito sa isang puno ng kahoy at umigpaw papunta kay Bangkok Pero humarang kaagad ang isa. Kaya ito na ang inatake ni Arturo. Kahit na mabilis pa itong umilag, natamaan ito ni Arturo sa dibdib at ulo. Nang bumagsak ito sa lupa, sinundan pa ito ni Arturo at pinagkakalmot. Inatake naman agad siya ni Bangkok para tulungan ang kasama nito. Pero nang umigpaw si Arturo para umilag, patay nang binitiwa niya ang nakabulagta sa lupa lalong nagbabaga sa galit itong si Bangkog at pilit na inabot si Arturo. Dito na nakakita ng pagkakataon si Arturo para mapatamaan ang hari ng mga inkanto. Magkasunod na kalmot ang pinakawalan nito at tinamaan sa tagiliran itong si Bangkog. Pero hindi ganon kadaling talunin ang hari ng mga inkanto. Isang paikot na hataw nito ang pinakawalan at tinamaan na naman si Arturo sa dibdib. Tumalsik ito at tumamaan noon sa batuhan. Agad naman na nakasunod ang dalawang natirang tauhan ni Bangkog kasama nito si Uka. Agad na inataki si Arturo ng mga ito. Tinamaan na naman si Arturo ng hampas ng isa. Hindi pa kasi niya maigalaw ng maayos ang katawan dahil sa tama nang pamalo ni Bangkok. Pero hinawakan ni Arturo ang braso ng isa at hinila. Pagkatapos, kinubawan ito at pinagkakagat sa leeg hanggang sa mamatay ang inkanto. Hinampas naman siya nung si Uka at papasagod na rin itong si Bangkok. Halimaw ka ang sigaw nito at agad na hinataw si Arturo. Napagulong naman agad itong si Arturo Nakagalaw na siya ng maayos at agad na inabot ng kalmot ang dalawa. Nakailagman ang mga ito pero ang isa pang atake ni Arturo tinamaan na itong si Uka at hindi na ito tinigilan pa ni Arturo. Binitbit niya ang inkanto at dinala sa pinakamatas na bahagi ng kahoy at doon pinatay. Huwag kang duwag ang sigaw nitong si Bangkok at gigil na gigil nang makitang pinagkakalmot na ni Arturo ang kanyang tauhan na si Uka. Pagkatapos, ibinagsak ni Arturo ang katawan ng inkantong si Uka sa lupa at patay na ito. May mga sugat din si Arturo sa iba't ibang parte ng katawan at nanakit na at nanghina ang kanyang katawan. Pero kailangan na tapusin niya ang inkantong ito at makabalik na sa mundo ng mga tao. Tanging si Damuhaw lang ang kanyang pag-asa. Tumalon si Arturo sa lupa. At kahit na may mga sugat siya, kailangan na magpakatatag. At dito nakita ni Arturo ang dalang parang bulang kristal nitong pinuno ng mga inkanto At nakita niya ang kanyang sarili doon. Dito niya napagtanto na dahil sa dala ng kalaban na parang bulang kristal, kaya pala siya agad na makikita at mahahanap napatigil sa pag-isip si Arturo nang sugurin kagad siya ni Bangkog. Grabe ang bakbaka ng dalawa. Kapwa ng may mga sugat ang mga ito. Malakas din ang haring ng mga inkanto. Hirap din si Arturo sa pakikipaglaban ito. Hanggang sa tamaan na naman si Arturo Nang isang hampas ni Bangkog at tumilapon siya doon sa batuhan. Kahit nang hihina si Arturo nang sugurin siya ni Bangko naggawa pa niyang kalmutin ito sa dibdib at braso hanggang sa mahulog si Arturo sa batuhan at bumagsak ito doon sa ilog habang si Bangko bumagsak ito doon sa batuhan marami na din itong sugat at nabitiwan ito ang hawak na kristal nahulog ito doon sa ilog tinangay si Arturo sa agos ng tubig at makalipas ang ilang minuto gumapang ito sa pangpang -pang at nagpahinga nang makita din niya ang bulang kristal na hawak ni Bangkog kanina. Agad niya itong kinuha. Ngayon, hindi na ito magagamit pa ng inkantong yon. Ang sabi sa isip ni Arturo. Pagkatapos, agad na gumawa siya ng mga gamot. Hirap pa siyang maigalaw ang kanyang katawan. Hindi maaring ganito. Hindi niya mailigtas si Damuho. May kinuha din si Arturo ng mga halamang gamot na dahon. Pagkalipas ng ilang minuto at pagkatapos ng gamutan, gumagaling agad ang kanyang mga sugat. Pero ang nasa loob ng kanyang mga kalamnan, kumikirot pa at sumasakit pa rin ang mga ito. Hindi ordinaryong mga armas ang gamit ng mga inkanto. Habang si Bangkog agad na nahanap ito ng mga tauhan na sumusunod sa kanila. Agad na tinulungan ang kanilang pinuno at mabilis na dinala sa kanilang tahanan at ginamot ito. Sa isip ngayon ni Bangkog, nasa mundo pa nila ang taong nakapatay ni Jonas. Kailangan na hindi ito makauwi sa mundo ng mga tao. Kailangan na mapatay niya ito. Hindi din ordinaryo ang nakalaban nila. Napapatay ang kanyang mga malalakas na tauha at muntik pa siyang mapahamak nito. Pinatawag niya agad ang dalawang pinakamagaling na babaylan sa kanilang mundo para magamot ang kanyang mga sugat at para mahanap agad si Arturo. Nawala na ang kanyang bulang kristal pero may tiwala siya sa mga babaylan sa kanilang mundo para mahanap nila si Arturo habang si Arturo nagpapahinga ito sa ilalim ng mga puno ng kahoy para makabawin ng lakas nagamotan din niya ang kanyang mga sugat at sa tingin niya ilang sandali muling babalik na ang kanyang lakas pupuntahan niya ang mga kubo doon sa kakahuyan at iligtas si Nagbohako ito lang ang kanyang pag-asa para makauwi sa mundo ng mga tao. Makalipas ang ilang sandali, dumating na ang mga babaylan sa kubo ni Bangkog. Agad na ginamot ng mga ito ang pinuno ng mga karagwa. Malala itong mga tama mo pinuno ng Bangkog. Kailangan mo munang magpahinga ng ilang araw. Babaylang Unor, hindi ko kailangan ang payo mo ang kailangan ko. Pagalingin mo agad ang mga sugat ko. Dahil nasa paligid lang ang taong pumatay sa pamangkin ko. At kailangan na gamitin ninyo ang inyong mga kaalaman para matunto natin agad ang taong yon bago pa makalabas dito sa mundo natin. Matapos na gamutin ng mga babaylan itong si Bangkog, ginawa nila agad ang ritual para malaman kung saan nagtatago si Arturo. Pero sa pagkakataong yun, nasa paligid na ng mga kubo itong si Arturo at nagmamasid. Nagmanman siya sa mga bantay doon sa lugar. Kailangan na makapasok siya doon sa lugar na hindi mapapansin at mahanap niya si Dambuhao. Maraming mga inkanto ang umaligid doon sa lugar. Mahihirapan siyang makapasok kaya nag-iisip siya ng paraan. Pagkatapos ng ilang sandali, nang makita ang isang inkanto na malapit sa kanyang pinagtataguan doon sa kakahuyan, agad na hinablot ito ni Arturo at dinala doon sa damuhan. Tinutukan agad ito ni Arturo ng kanyang mga matutulis na kuko. Tumahimik ka kung ayaw mong mamatay saan dinala ng pinuno ninyo ang nabihag na nilalang na isang kalahating kabayo at kalahating tao na si Dabuhaw. Nag-atubili pa sana ang inkanto, pero nang sugatan niya ito sa ibabang bahagi ng liig, nagsasalita na ang inkanto. Nasa kubo ito na nasa itaas ng puno ng kahoy katabi sa kubo ni Bangkok. Madaling makikita ang kubo ni Bangkok dahil ito lamang ang natatanging pinakamalaki sa lahat ng mga kubo. Isang sapak at tulog agad ang inkanto. Ang gagawin ngayon ni Arturo, isang mabilisang pag-atake ang kanyang gagawin papunta doon sa mga kubo. Hindi niya kakayanin ang lahat ng mga inkanto na nakatira dito sa lugar. Kung mailigtas niya si Damboa, magpapatulong siya nito na makalabas na sa mundo ng mga inkanto. Agad na sinipat-sipat ni Arturo ang buong lugar. Kampante na siya ngayon na hindi maramdaman ng mga inkanto dahil wala na si Jonas at mahina na ang mga kakayahan ng pinuno ng mga inkanto. Nang makita na ni Arturo ang kubo ng pinuno, agad na tumalon nito sa isang puno bago ito kumilos, tiningnan muna ang lahat na nasa palibot. Marami ang mga kubo na naririto. Batid niyang hindi pa siya makakarating doon sa pakay niya. Makikita na at maramdaman siya ng mga engkanto. Kaya isang napakabilis na pag-atake ang kanyang gagawin. Dalawang kubo din ang nakapalibot doon sa kubo ng pinuno. Kaya kailangan pa na tingnan niya ang bawat isa sa mga ito. Pagkatapos, kailangan ng kumilos ang nasa isip ni Arturo. Bahala na kung ano ang mangyayari. At mabilis na itong tumalon doon sa magkabilang puno ng kahoy papunta doon sa pinakakubo na pakay niya. Agad na nakikita siya ng mga inkanto. Pero dahil sa bilis ni Arturo, wala pang dalawang minuto narating na niya ang mga kubo at pinasok agad ang isa may nakita siyang apat na mga inkanto ang nandudo at sobrang gulat ng mga ito pagkakita sa kanya agad na nagkagulo ang lahat ng mga inkanto na nakatira agad na lumipat si Arturo sa kabila sigurado siya na ito na ang sinasabing kubo ng inkanto na pinagtataguan ni Dambuho ipinalam na din agad ng mga inkanto na may namataan sila na isang napakabilis na nila lang ang pumasok sa kanilang teritoryo. Ipinalam nila ito sa kanilang pinunong Bangkok. Pero bago makahuma itong si Bangkok, napasok na ni Arturo ang kubo at nakita niya doon si Dambuha na nakagapos habang may apat na nakabantay. Inatake agad ni Arturo ang mga ito. Tig-iisang kalmot at sipak ang pinakawala at bagsak agad ang dalawa at nangingisay nakipaglaban pa ang dalawa pero kinubawan agad ni Arturo ang isa at pinagkakalmot pagkatapos umigpaw ito at inabot ng magkasunod na kalmot ang isa sa mukha at dibdib tumalsik ito palabas ng kubo at bumagsak sa lupa agad na kinalaga ni Arturo itong sinambuhaw at mabilis na tumalong sa mga puno ng kahoy habang daladala ang nilalang sa gulat hindi alam ng mga inkanto ang gagawin. May ilan ang sumusunod kay Arturo, pero mas takot ang karamihan. Galit na galit na itong si Bangkok at ipinatawag ang lahat ng mga kawal at mandirigma at ipinahabol si Arturo. Patay na ang anim sa kanyang mga pinakamagaling na tauhan. Kaya umaasa lamang si Bangkok sa lakas ng pwersa ng kanyang mga kawal napakaraming mga inkanto ang humahabol kay Arturo. Agad na nakatalon si Arturo do sa mga kakahuyan, palabas ng teritoryo ni Bangkok. Hanggang sa mabilis na itong tumatakbo sa kakahuyan papunta naman sa kabilang bahagi ng gubat. Pilit din na sumama si Bangkok sa kanyang mga tauhan kahit na may mga sugat ito. Kasama naman niya ang dalawang babaylan nasa mahigit 50 ang mga kasamang inkanto ni Bangkok habang nasa mahigit 60 naman ang sumusunod kay Arturo. Mayroon pang mahigit isang daan na mga tauhan si Bangkok ang ipinakalat sa gubat para halugugin ito at makita si Arturo. Nagkamalay na itong si Dambuha ang sabi agad ito. Bakit mo ako iniligtas kaibigan? Ang pangalan ko ay Arturo ng Iniligtas mo kami galing sa mga kasamahan mo inkanto. Kaya iniligtas din kita at kailangan ko ang tulong mo para makabalik ako sa mundo ng mga tao. Pagkatapos, agad na umalis ang dalawa papunta doon sa kabilang bahagi ng bundok. May mga kamag-anak si Dambuha na naninirahan doon makakatulong ito sa kanila. Makalipas ang isang oras, narating na nila ang lugar. Ipinakilala sa mga ito si Arturo. Alam na pala ng mga ito ang nangyayari sa kaharian ni Pinunong Bangkok at ang pagkamatay ni Jonas. Ang pamilya ni Lambuho ang isa sa mga lihim na kumakalaban kay Bangkok. Tago ang lugar na ito, Dambuha. Ligtas kayo dito. Sige, hihingi tayo ng tulong kay Tandang Ingrata para matulungan ang kaibigan mo at makabalik na agad sa mundo ng mga tao. Hindi pwedeng manatili siya sa mundong ito. Baka humingi pa ng tulong si Bangkok sa ibang mundo ng mga engkanto. Ang sabi ng kanyang tiyuhin,